Hello, it's me. Good morning everyone. Today is pupunta ako sa cultural host para magpa-test. Sabi nila dito daw banda, malapit sa amin. And it's my very first time to make a COVID test, and a little bit worried kasi nga it's not about the result, but it's my first time and I'm alone. So let's try to go there. Yan, sarado pa yung mga shop kasi magbubukas sila na 10 a.m. and now it's 9:30. Sorry, 9:20. And pupunta ako dun sa taas para magpa-test. Sabi nila, yan naman yung grocery namin. Ito yung mga gamit na mga pangkusina. Yan, yung restaurant. So let's try to go there. So I think here nakapila sila. Actually, it's my first time kaya I don't know anything. So let's try na lang. Ito lang. I'll try my best. Oh my gosh. A little bit afraid. Kasi nga, first time ko. But, do my best. Sabi ang haba ng pila. Okay guys. Oh my god. Iba talaga pag first time, no? Medyo, nakakatakot. I mean, parang kiliti lang siya. Since it's my first time, kaya ganun. Tapos lumabas pa ako na hindi ko binigay yung papel. So, yes, uwi na ako ng bahay kasi mag-prepare to go out. Yung result pala is take 30 to 1 hour. So, it's fine naman. A few moments later. Hey everyone, JESHIE Yours here again. Welcome back to my channel. So, today is a continue of my video. So, as you can see earlier, nagpa-test ako kasi may appointment ako today sa salon. So every time when you go to the salon or some specific na mga place na business like restaurant or gym or something, but shopping mall is not included. Yes, and yeah, pupunta nga ako sa salon. So magpalagay ako ng lashes. Today is my pamper day. So yeah, kaya napa-COVID test ako kanina para sure, and it's one of the protocol here in Denmark. I think some country, yes, kailangan mo magpa-COVID test before you go inside. And yes, now I'm here in the train since I lost the train earlier, so I need to wait 10 minutes to catch the train again. And I go out early kasi may customer akong bumili ng lipstick, so imimit ko siya sa Central Station at bumili siya ng 3 ganito. So it's my lipstick, you guys. Sa mga hindi pa nakakaalam, JESHIE lip matte is available. Just PM me kung how. And yes, this one is I'm using right now. So this one is number 13, which is pink. So it's a matcha. Hindi siya natatanggal. So I will promote also my lipstick. So I hope you like it. And yes, let's go. Guys, sa hospital, pero ngayon hahanapin ko yung salon ng Filipina. Ayan na. Face the beauty. So yan guys, ito po yung labas. Ayan. So dito po sila sa Face the Beauty. Ayan. Yan po yung labas niya. Then andyan po yung Rigshospital. So, dito yun. At doon yung bus station papuntang city. Yan. So, magmamas na tayo. Ay, nakalang. Hi, madam. Welcome po sa Belo. So, nandito na ako sa loob. Nakaupo muna at naka-relax while waiting for a few minutes. So, as you can see here, madami silang area or madami silang mga product, and this area is yung sa massage, and then ngayon it's my time to apply my pilik mata.
and this is my normal eyelash. So as you can see here guys, I did a mistake kasi the glue is not dry yet, pero dumilat ako, kaya nagiging ganyan. Pero okay naman siya, maganda naman yung kalabasan. Wow! Pang Miss Universe na yung mata ko, oh. Lumuluha lang ako kasi. Thank you, Madam Bello. Miss Joy. Ang dami niyang client. Pero ang ganda ng pilik mo to. Hi. Ja, jag ringer igen för det är den minst ska boka Thank you so much. Men kan du komma här? O, diba? Bongga na yung lashes ko. Ang ganda, be. Parang, Di alla fall. parang ano na yung, Tingnan mo, mabasa din yung kamay ko. oo nga. Gloves ka lang. So, as you can see here, she have a license. So, means she's a professional talaga. Sa mga gustong ganito, magpa-lashes, message niya lang si Joy. Joy's Manicure and Pedicure, and of course, sa Filipina may discount. Yes, so, maganda siya guys. So, yes. At ito yung office niya. Ito yung boutique niya at yan yung may-ari. So, super ganda, super linis, and sa mga Pilipina dyan na gustong magpaga at saka meron din siyang puts pa, di ba be? May puts pa din siya, tapos of course manicure, pedicure, and a good price. So, message nyo lang si Joy, ilalagay ko lang siya dito, and mag-discussan kayo. Message lang, and then ayun na, kayo na mag-usap, tapos ibubukan niya. So, maganda naman yung kalabasan. May nabasa din akong mga feedback. Tapos most of the customer she have is mga foreigner. Mga foreigner, nakikita ko. Lahat. Tapos may mga ano din siya, may ganda talaga na mata ko. Totoo, maganda siya. So, hindi kayo magsisisi. Tapos ang linis ng shop niya. Ayan. Oo, kasi nga ano siya, dito kasi sa Denmark, hindi basta-basta yung gagawa ka lang ng business tapos madumi, kick out ka talaga, no? Dapat malinis, and parang ano din sa mga environment, tapos madami ding magbabalik kung malinis naman yung shop mo, di ba? So, yes, so see you later. So, dito siya nagmamanicure. Ito yung position niya, di ba? Sorry, nakamas pala. Okay, palabas mo. Ayan. So, I'm done guys. So, I'm ready to go home na. Yun na nga. Super ganda naman yung kalabasan. Yung lipstick ko andyan pa rin, oh. So, ayan guys. So, sa mga Pilipina, kababayan kong mga Pilipina, so kung gusto nyo na magpa-lashes, doon na lang kay Joy, kasi I highly recommended, kasi mabait siya, and as in mabait siya, parang komportable ka sa kanya, tas ang gaan ng kamay niya, komportable mo siyang makakausap, and alam mo sa sarili mong safe ka, at saka yung mga product din yung ginagamit is not basta-basta lang. So, safe talaga. I highly recommend talaga. Tapos, kung gusto nyo, mag-PM lang kayo para para malaman nyo kung magkano ang price. So, syempre, sa mga Pilipina naman, may mga discount. May discount siya, Filipino price, hindi lang sa mga puti. So, message nyo lang siya si Joy. Lalagay ko lang din siya sa baba yung website niya para para maka-discount kayo. Yeah, diba? So guys, pauwi na ako, and earlier nasa bus na ako, then sabi ng bus driver hindi ako pwede kasi nga yung rice accord ko is negative na. So ngayon nakasakay ako in another bus. Pumayag yung driver kasi hindi daw pwede magbayad ng cash. So nilibre na lang nila ako papuntang no report ko. Kasi diba earlier medyo masama yung ugali ng isang dani.
Tapos ngayon, mabait naman yung driver. So, I'm so thankful kasi mabait siya. And, hindi ko din namalayan na negative na pala yung rice accord ko. So, yeah. So, guys, away na ako. And, yes, I would like to thank you to Joy Manicure and Pedicure. And, as you know, guys, I'm Filipino sa mga business. Nagsusupport ako. And then, si Lisel, nabilhan ko na din. Si isa kong friend nandito, ilalagay ko na lang sila sa gilid. Nabilhan ko sila, pero yung ibang kakilala ko na may business, which is some product na hindi ko naman kailangan, ang maitutulong ko lang sa kanila is to share and like their post, kasi hindi din naman worth it kung magbili ako tapos hindi ko magamit. So only that I can help to share and like. And pero kung may mga binibenta naman kayo na need ko, of course, order naman ako. So, yan lang ang maitutulong ko talaga sa kapwa kong Pilipino na may mga business. So, yun nga. So, see you guys! So, guys, this is the end of my video kasi nasa train ako and I'm going home. So, as you can see here, still maganda pa rin, char. So, goodbye guys. Don't forget to like and subscribe and share. And click the notification below para kung may ano kayo, malalaman nyo, diba? Bye! See you.